Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today September 16. Ani kita yan nadapit may kabuyinan. O tatong lain pagkapagliaw libang lataton ini. Ari kita lot din niya na maagi. Ano sa gihapon nga pamuso nga hanging bridge barangay Kabuyinan. O nasumpay na nahatugkop. O aluwag din kakatkatan. Amon nga maihahiya matima. Ngay tungod nga damo yung proseso. Kung may nanumduman, maupay ginayad, naghawan. Kita sa mga kabatuhan, unadag ko. Dili pasak. Nababaktas na gyud dito, no, sasakan na. Hindi na maraso, hindi na pamamahaw. Nakakuang-kuwan na nga dito, latos-latos na. Iging paparayaw talay ni nga dili tanawon. May dasuga din yung mga proyekto. Ato hikuan, may nakadida. Tage. May na kanina sugbaon. Papan mahawa ko. Tunyo, my loved one, my classmate. Sabo. Asin pala nga mga bayot kita. Emotional. Kasi kumakapamahaw kita. At least baga nakakapamasyada kita gihapon. Sugad lahin nga pamagi ano. Early in the morning, paguyod. Makita ka mutit nga buki. Damo tanan ulot. Magpakalilisan ini nga mga hirap pinanihimo nga trabaho. Time check mo rin. 5 minutes after 7 o'clock in the morning, and today is Tuesday, as you can see. Ay makita yan na budoy. Ani kita yan na dapit may Kabuyinan. Di da ngayon nga before ito na bridge in may da ngayon di da iging katkat nga lugar nga aragian. So mga embankment talaga sa pipikahan. Okay. Tatong lain pagkapagliaw libang lataton ini. Di tanawan may dadi mga nagpapakaturok ng mga kuan. Damo na ini. Damo yung mga himang raw nato na sugadin ano giniinayad. Si baga kumbaga ulaping naghihini-hini pagtubo. Nanunurok ito lagat ulaping. Ari kita lot din niya na maagi. Ano sa gihapon nga pamuso nga tinatawag nga hanging bridge itong barangay Kabuyinan. Amot dito ulogod ano. So anha din atong pag binurubalabag baga kayo din stepping stone. Step no mga luhang-luhang pero ginhingayad. Tapos mamay kalay itong may doon nanirapan silver bells. May doon mga lighting effects. Di pa kita taan anta dito dapito. Nasumpay na nahatugkop. Itbaman tayo didilawat. Kung makikita niyo man ulogod ano makalilisan ng mga steel bar nga pinanggagamit nila din yung tanawan. Iring pa diri ahos ulogod kay man haing kahit dun aluwag din kakatkatan. Mga nga maihahiya matima ngay tungod nga damo yung proseso. Di man itong pwedeng parehas itong kuan nga igbubutang lanim ini papasison bagahakom ba papatubog yung bagakuan mo itong maupait ka ayad may kalahiton wala din dapit didi may kuan may Kabuyinan. Kung may nanumduman, maupay ginayad, naghawan. Kita sa mga kabatuhan, mga dagko. Dili pasak. Kayasan. Dagko nga bato. Alagad ano. Nakaturo temprano kita yan At dito nga niyo. It dito ay la
Baga si rin pa ayaw to nyo pag puro paspas kay ito ni mo nga ni paspason la naubsan ka ni mang raon mabalik ka daw pamuro din siyo tanay din hamo itong didaan mga pamaharawan al mga presko ba nga dagkong isda bakit makaruruyag di na pamamahaw sana all man herayo ay nagyap dito ano herayo ay nagyap dito pero nakakuan na ini may danasugad ini nakaturok na nababaktas nagyap dito no sasakan na mamay kala ay lasunod at least nakakita kita dapat unta dito ani pero sige la at least bagaan nato na niging parayaw tin din nga kanan kabuinan itinin nga hanging braids hindi na maraso di na pamamahaw man logo doon ba nakakuang-kuwan na nga tulatos-latos na rayo ay nangayan krasat sinugba yan nabisla ka ng sinugba ba nga dagkong isda bisan lausa tapos mapapritos ka tapos pikhanhin kuan dagmay tapos may daka tinula hagi Lord siya pa ito nyo baga magmalipay-lipay yan abisan ori ka yaraw mani ori pa magsisend ori pa na makikita malilipay balita ito no? Magalilipay itong pastilan iton so gadinin nga atong baga binurubiyahe inin nga atong binurubalabag nga dididapit sa tanawan dinin di rin nagkikinamalig baka si mahinga kumbaga nagbabalay-balay ba o di nga ni nagbubungka-bungka tigda-tigdaon lang baga panginginan noon itataigbaw di rin baga mapapausa di rin masisring imo na din nakaturok inin di lang harumamay dito sunod atong tun dito baga babalikan iton waray nagud kuan wala na ba naunaan iba inin usainin nga mga huring salit maraw na bubuhaton nito nyo kung ano iton sadang buhaton pamburo balabag ba war taman inin iba nga panuyo kundi ighambog tala inin iging paparayaw tala inin nga diditanaon may dasugad din nga mga proyekto tuman gito may dangyang dida may awato hikuan may da kanida tage may da kanida sugbaon ano di lumay ha papan mahawa ko anya training yar kimi ayaw kay ba ng paggusandaan apay kung masalo ka diyan din herani man la duro kayong kasaragati nga may din bago ko nung asawa lo gimbo ko si Archimedes hindi nalalagas hindi nagbababay balit dito intermislad to may din niya sulibang ko ha so may din hiliwat an kanan hakabuinan dapit kundi anatong ginirimang rawan parte mga embankment so kung makita ka mo tit nga bukid damo to nan ulot kung labot bagawaray na ba din nato nga papa singad tuan kung pwede to pakatulugitan ibang lugar kay Kapalo
mga grani nga bung to. O taton di basta sa taton di pag imbestigar ha taton yung paparayo na diri lahat tanawan. Diri lahat mga hagkagrani nga bung to nga diri kita tong pwede dito magsulsog. Basta amo tong dito tubtuban. Nga didi hatan awan. Oh baka ka nalusad ha. Oh my God iton. Haluwag it kuan. Iton stairs. Diri lahat ang awan iton may da mga proyekto magpakalilisang ini nga mga ira pinanihimo nga trabaho. Oo, okay. No matter what bisan pa iton maihan na siya rin pa nagka-aden suga dito ng trabahoon hinin nga mga proyekto at least nakikitaan it makuri iton kung tarayukan. We cannot blame iton aton yan nga mga presensya iton siya rin pa iton mga nanlilingkod. Okay, malay mo kung iton nga nalingkod inin yan nala tapos i-blame naton iton haya nga amoy tiya mga proyekto tapos ngayon ani mo ngayon patod amoan na lingkod han una idi kay da ko itong luwat nga himang raon masimpal ito na okay di rito niya binuhatan han una pa so gadlabay ito nga himang raon ano mga pa slides la oy paguyod amay dahin niya na makuan. Oo nasakto na atong pagkanhi baga tor temprano. Oo away didiha kabuinan may kay pinutos naman law pila so may da paguyod dito nakagkuan naghihapon kita dito dapit ang mga paragbulad kandamana DC ang paralitan hin kuan dagmay ambot jud man na di papanmahawon kita ni Archimedes kay during ka pansumering baydi ka tema inarongan lagi tayong 20 kan manlanda para panggarasolinan talon napabati ako mga kandida mga tagdumara alam pa pagkamalipay tanya pa orang bita pwede dapat niyo kaptan sige kadi halat kaptan adto dito amoy ni pero lagi ta pandaot so sumatan lak niyo kung ito yung mga proyekto mga tapos na nga ongoing para baga dili lagi ta magdadaosin tao ay saba uy damon ire na ako ano damon ko niya na do kulang kulang ay ano kulang yan ngayon ano o din parigusan din pwede gap ka mo din baga mapaluto mga presko gapita adi Ito nyo, pengaga. uy mo pengaga gido Tatunyo. My loved one, my Man. classmate. saba asin pala nga mga bayot kita ito adi sasabtan kita nga Amulansang kito nyo, mga sugbawang kita doon. Oo. Pwede ka man din magpaluto. Pag-usay. Adi yung pinaka-gwapo ha telegrapo. Model din ito mga isda man. Adi didi, in order. Basta ka dito, order ito. Order ni hay mo ito. Sabi ni Didin. Didin, gwapo. Ito yung pinakamabait dito. Tingnan mo. Lahat kami dito yan ang pinakamabait. Yan si Kulot. Tadi Yung na may si. puso. Sunod. Pangitan, classmate. Hi mga classmate. I'm Archie Cumpio, Archimedes Cumpio. Sa ako din nga postor Habis League. Yung mga gisda Ay ko na mga pagin na. Udo takbalay. Pagina. Doon der, tinuod ito doon takbalay. May kupabahaya so is add to tak original. 5. Piki. Ano ko sa? Lumalay.
Surugoon na ta adto. Usa surugoon na tanang sugog yung susugot. Di ba? Kambugan ni karasin batiron lugod. Di ka nga magsurugo. Oy, Sa Tama ka na nay, pamati anay para mo. So hindi niya pwede nga dilutuan ano. Oo. Ma-order. Di nga ni nagsusugba. Man masol kita ha. Oo, may dong hindi di mga nagsusugba. Man mga order ano. Magkakaninin. Jerry Darius. Oo, giluwa din isa eh. Wala ka daw. Sigit lihod mga ramadang may harawon. So, ni Archimedes maring asa. Itakbalay maalam ka na kunain. Tugbagin pa na kanya na. Bis ka magdara 20 nga burod, masing 50 nga burod, masin nga burod, libre na yan na pagpaanak. Ari tagpapaanak ito. Di na takbog to, tugbang katakbalay ha. Bachelor. Ha bachelor. Waray na bayad yan na it pagpaanak. Saglit pa. Et problema na lanay mo. Arangkan. Di rin. Aangkan. Ay kipitinot do Archimedes. Jaketon. Dasi ko makapamahaw kita. Pinangyang pa yun lay Archimedes. Oh. Tuman no. Tuman ito na. Oh sige daw. 15 minutos na. Oh sige la. At least baga nakakapamasyada kita gihapon sugad lahi nga pamaagi ano. Oh kit panginano daw kita tadi nga nagkukuan. Waray cut kay para naton mamomonitor kung pera ka minutos. Oh ini bagang bayanihan ba boroblig. Oh di na mahihatad to. Amay tinatawag ng paguyod. Buwang ka Archimedes, rin pa ma. Rin kita pamamahaw. Kita namamahaw gano'n kita kadaga. Pagbang matataga mo ito, alas 4, alas 4:30. Mamatay ito nito niyo. Luluto hit bunay. Duha, sasanlag, laplansya at uniform. Tapos duduhan kami itong pamahaw. Pag itong yung tatangkan takbatos. Kaya didiringan inimhihatangkan pag pamahaw. Diri na kaon. Siya na, gindudod nga ko na like. Nagawa, sakot durot kaon. Ako to rin binubo. Ako to rin binubuhat. Asinda naman landa. Sige lang ko no timamam. Lagat mo, mam. Oh, early in the morning, paguyod. Oo. Panalagsaon lagi tan gira makapanginan o makakita yung mga sugad. Ambot yung may dadakot. Mga presko yun, gino ko may dapatin. Ito na naguhulat na tat nga kuan. Naguhulat na tat nga tamsi. Puno tiya puruton. Ay, wala kita makag-picture ngayon. Picture on time nila. Wala daw, may da. Ay, ibis, alagat ibis. Good pick. Ako mong ito tiro pagkupa na. Ang mga buruduhon, sap-sap. Yaro? Baribad. Kumano ay. Ada magayadak. Ore. Kami ada. Tiket mawawari, kibit nga ni pulis na ito rin yung kariwan na niya pa daw. Man na pa daw lano.
Nakakot kami dito. Maigo. Kaya ko rin sumangot ano. Ay nakuan. Ang suruglan. Janri. Ano yung maglawan si Janri? Talo na matitira ko ano. Kita ang talat ko ano. Kita ang talat on sulod. Bay may da battle, in the battle. Don. Pupulaw. Ong. Adi. Grouper. Ano ito? Butiti. Ilang kran. Ito na nagdalagan na. Kaya nagkahata gini. Masulat. Mapiso. Ayaw. Mga si kwenta gini. Ayaw. Ha? Ayaw naman. Mga pera. Wala itong piso. Unti alon. Ito, kung piso. Tutuloy nga nagkukuhan, naguguyod. Tagsitin, ba ito? Ano kay Roman? Sunod dahil ito nga nga, naghahabak kita yung kwarta. Kanang pinalduhan na siguro. Kakadabog yun. Kada ko na pagkikita ka kantunyo. May dagod dahil madaop. Wadi, 500. Sana all. Wala tayo mamay pag ilagay ta nasa buton nyo. Pero kay makulit ang pagriko ka. Magkikinaong kahin kuan. Mga bad cholesterol. Mahilig kahin kuan. Mahilig ka pa naman sinisiring nga ispipata. Oy, 20 minutos na. O tala, ano man. At least nakatubtob kita di dadapit. Hitit di da hinin nga ginihini mo nga mga embankment di tanawan. So particular na adi kita di dapit sa may kabuhinan. O sunod marurumbuta gihapon yun tiba ibang mga proyekto. Oo. Tala, sa karon tala na eh. Again, this has been your friend from another stars. Siyempre, tigang di dapit ang barangay Kabuinan, Embankment. Ako lagi hapin papabilin nga iubos nga sangkay. Ako isang kay Tonyo. Good night. Sweet dreams. Mama. Chup chup. Ala. Okay. I